Gumi ka sa labi ko. Great days, pero nandito na naman tayo sa Batangas. Yung spot namin dito sa De La Paz, Batangas City. So samahan nyo ulit ako sa aking panibagong adventure. Tara na, let's go guys.
Lumikit sa labi ko. Wala. Naiwan siguro doon. Hindi. Ay? Nalo na yung dati siguro, no?